Hello mga ate mga kuya! Nagbabalik po tayo para ma-finalize ang ating coverage ng GMA Affordabox. At ito ngayon ang ating final review ng sinasabing digital TV receiver ni GMA. Kung di nyo po natatandaan, meron tayong in-unbox at tinesting na digital TV receiver na pangalan ay GMA Affordabox at siya po ay available na ngayon sa maraming tindahan at online store sa halagang 888 pesos lamang. Kung gusto nyo pong makita ang setup niya at unboxing, pwede nyo panoorin yung video na yon, nakalink sa description. Pero ngayon, pag-uusapan natin kung ano ang napansin nating positives or negatives ng paggamit sa kanya ng ilang linggo rin. Handa na kayo? Magsimula na tayo after ng ating intro. Whee! Okay, so ito hindi muna part ng review. Pero ang pinakamaraming tanong sa unboxing video natin ay kung available na ang Affordabox sa kanilang mga probinsya. So, inuulit ko lamang ito po ang listahan ng lokasyon kung saan may available na Affordabox at may signal na digital na masasagap. So, ito po ang listahan. Metro Manila, Benguet, La Union, Pangasinan, Bulacan, Pampanga, Nueva, Ecija, Tarlac, Batangas, Cavite, Laguna, Quezon Province, Rizal, Bohol, Cebu, Leyte, Davao de Oro, Davao del Sur at Davao del Norte. Kung hindi po sila nakatira sa mga probinsya na yon o sa Metro Manila, antayin nyo muna po ang announcement ni GMA kung magkakaroon na ng signal sa inyong lugar. Hindi rin po international ang signal, so kung nasa ibang bansa kayo, hindi po kayo makakatanggap ng signal. Okay. Pangalawang pinakamadalas na tanong ay yung mga channel. Ngayon, simple po malaman ang anong channels nito. Lahat po ng free-to-air digital TV channels ay kasama na sasagap ng Affordabox. Free-to-air po, meaning wala po itong bayad. Doon tayo magsimula ng review sa mga channels. Dito sa Quezon City, marami po tayong masasagap na channels at ang bilang ay minsan umaabot ng 50. Marami naman, pero may duplicate na channel. Usually, yun po ay gamit ng channel para sa mga future nilang programs, pero ngayon, duplicate lang sila. So, pag tinanggal natin ang duplicate channel, ang bilang ko sa channel na makikita ay 29 unique total. Sa 29 na yun, of course, kasama si GMA, GMA News TV at ang Heart of Asia. Sa katotalan po, meron 12 variety channels, 3 news channels, 2 entertainment channels, mga telenovela or movies, isang sports channel, 2 shopping channel, 2 educational channel, isang music channel at 6 na religion channel. Ngayon, di ko po masasabi kung merong anime or movies dyan. Minsan meron movies, minsan wala, depende sa nagpapatakbo ng channel na yun po. Sa GMA, minsan may nakikita ako mga martial arts movies, so doon ako nanonood. Meron din pong mga HD channel, so makikita nyo ang quality ng HDMI port ng Affordabox pag nanood ng channel. Karamihan naman po sa kanila, malinaw ang signal sa akin, pero syempre depende po kung saan kayo nakatira at ang pwesto ng antena. Ngayon sa pagkausap sa ibang mga user, may mga kilala ako sa Fairview at Parañaque na mas kaunti ang natatanggap na channels. Mga 5 lang hanggang 10. Ganun po talaga minsan, depende sa location. So, ang nasasagap kong 29 unique channels ay almost best scenario po yan. Pag nasa probinsya po tayo or malayo sa gitna ng Metro Manila, mas konti po kaysa sa 29 unique channels ang masasagap natin. Parang regular analog TV po, mas kaunti channels sa mga mas malayong probinsya. So, reviewin naman natin yung mismong overall gadget, no? Impressed naman ako sa ating box, especially yung paggamit ng remote. Maganda yung quality ng remote at responsive yung mga buton. Yung software ng Affordabox ay simple at madaling maintindihan. Mabilis mag-navigate, hindi masyado naglalag yung system kapag nagpapalit ng channel. Minsan meron siyang hang, pero paminsan-minsan lang. Pag-usapan naman natin ang video recording feature ng GMA Affordabox. Maganda sana ito, pero may limitations. Unang-una, ang channels lang na pwedeng i-record ay mukhang limitado lang sa GMA, GMA News TV, at minsan si Heart of Asia. So kung may gusto kang i-record sa ibang channel, di siya gagana. Meron siyang error. Di ko alam kung ano ibig sabihin nun,
Pero feeling ko, hindi lang talaga pwede. Sunod ang mga recorded segments ng Affordabox ay nakasave bilang MTS file. Normally, ang MTS ay standard na video format na pwede panoorin sa computer, phone at kung ano paman. Pero pag nilipat ko yung USB stick sa PC ko, hindi niya napapaandar yung MTS file. So unfortunately, hindi pala pwedeng panoorin ang recording bukod lamang sa loob ng Affordabox mismo. Ito siguro ay parang anti-piracy feature nila. Wala rin po siyang scheduled recording type of feature katulad ng sa TiVo sa Amerika, pero di natin po ini-expect yon sa ganitong presyong device. Doon naman po tayo mapunta sa media player na built-in sa Affordabox. Simple lang ang interface niya at okay naman gamitin. May segment para sa music, pictures at video. Ang supported formats ay MP3, AAC, JPG, BMP, PNG, AVI, MPG, DAT, VOB at MKV. Sinubukan ko rin po ang WMV at MP4 na H.264. Gumagana sila as long as 1080p max yung resolution. So ayun, marami po siyang kayang video format, pero hindi naman lahat. So kung meron kayong video na 4K o mga kakaibang codec, hindi niya mapiplay. Meron din po siyang feature na nakakasagap ng nationwide emergency broadcast system. Sa panahon po natin ngayon dahil sa pandemya, maganda po na meron tayo nito habang nanonood ng TV para mabalitaan tayo ng importanteng emergencies. Malaking bagay rin po ito dahil kung wala po tayong internet, gumagana pa rin ang Affordabox at ang warning system. Awa po ng Diyos, wala pa pong naging warning habang gamit ko ang Affordabox ngayong mga nakaraang linggo. Pero lagi po tayong mag-ingat at makibalita tayo lalo na sa panahon ngayon. Ang huling pag-uusapan natin sa review ang exclusivity ng GMA Affordabox. So sa ngayon po lahat ng channel sa Affordabox ay free to air. So ang totoo po kahit anong digital TV receiver at mga modern TV na may digital TV signal receiver, tumatanggap ng lahat ng channel na masasagap din sa Affordabox. So wala pong unique channel na makukuha sa Affordabox lang. Ngayon, di po natin masasabi kung magdadagdag si GMA ng kanyang unique channels na masasagap lang sa Affordabox pagdating ng panahon. So, kung gusto nyo makisiguro na masasagap nyo yon, maganda na may Affordabox tayo. Pero ang pinaka-importanting rason po para bumili ng Affordabox is kung ang TV nyo ay analog. Ang mga box po na ito ay dinisenyo para idagdag sa analog TV para makasagap ng digital dahil pinautos po ni NTC na mawawala na ang analog TV signal sa Pilipinas eventually. Kumpara naman po sa ibang digital TV receiver, ang Affordabox naman po ay competitive sa presyo niya na 888 pesos. May mga mas mura sa kanya ng kaunti pero walang warranty minsan o mas mahina ang gawa o walang HDMI, baka walang built-in power, ganon. So, ang binabayaran natin na 888 pesos ay yun ang binabayaran bukod sa warranty at kalidad ng produkto at mga konting small touches like yung branding sa kanya at sa remote niya, nakakaganda sa tingin ko. So, yun. Wow! Natapos din. Yun ang ating review ng GMA Affordabox. So, tama lang ang expectations ko sa kanya. Maganda signal, maganda quality ng video at audio, may somewhat decent na media player, madaling gamitin at maganda yung remote. Sa negatives naman, ang sayang sana is limited yung pwede gamitan ng recording feature niya. Hindi pwede sa ibang channel at hindi rin pwede panoorin sa PC or ibang device yung recordings. At technically, konti ang channel sa malayong lugar, pero hindi naman po ito dahil sa kasalanan ng Affordabox. Basically, ganun lang po talaga sa digital TV. Marami ring ibang TV digital receiver dyan. Of course, di naman ganun kalayo sa presyo ni GMA Affordabox at halos pareho din ang features nila or minsan mas mataas si Affordabox dahil may HDMI or maganda yung remote or something like that. So maganda naman na mag-play safe sa pagbili ng Affordabox dahil may warranty na maayos at maganda naman ang gawa ayon sa pagtetesting ko. So that's it. Para sa akin, okay siya for 888 pesos. Kung kailangan nyo ng media player, pwede. Or gusto nyo mag-record ng mga paboritong shows, pwede. At syempre, para mapanood ng malinaw ng digital channel, especially sila GMA, GMA News TV, at Heart of Asia. Ako po si Alexi Rivera sa Tech Inspected. Maraming salamat sa pagpapanood and see you guys next time. Bye-bye!